Isang malaking hakbang para sa mas planado at modernong lungsod. Naging kauna-unahang local government unit o LGU sa buong Luzon, ang Mabalacat City na lumagda sa Memorandum of Understanding o MOU sa ilalim ng Planned City Extension Program ng Department of Human Settlements and Urban Development o DSUD. Pinangunahan ni Mabalacat City Mayor Attorney Jel Aquino ang MOU signing sa DSUD Central Office sa Quezon City bilang bahagi ng layunin ng lungsod na isulong ang mas maayos, sustainable at pangmatagalang urban development. Ayon kay DSUD Senior Undersecretary Henry Yap, ang Mabalacat City ang unang LGU sa Luzon na formal na naging bahagi ng programa na nagpakita ng proactive na pamamahala sa larangan ng urban planning. Sa ilalim ng Planned City Extension Program, ipinatutupad ang konsepto ng city within a city kung saan maagang pinaplano ang mga residential communities, commercial districts, transport networks, paaralan, parke, utilities at iba pang mahalagang infrastruktura bago pa man isagawa ang development projects. Layunin ng programa na suportahan ang plano ng administrasyon ni Mayor Aquino na gawing smart, resilient, inclusive at future-ready city ang Mabalacat habang pinalalakas ang posisyon nito bilang pangunahing investment hub sa Central Luzon. Kasama ni Mayor Aquino sa MOU signing, sina City Planning and Development Coordinator Environmental Planner Rosano Pacya, Environmental Planner Miguel De Leon, Engineer Elvis De Leon, City Administrator Oscar Deyang Jr., gayon din sina DSUD Assistant Secretaries Ross V. Henson at Maylin Rivera, Director Ibani Padaw at Director Richard Manila. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga, Balitang Tutuking Balen, Susuyo.